saka si Timothy, saka si, ano pangalan? Ronald Lamatas? Tugil. Ronald Tugil. Eko Rosales? Niño. Saka Lola Disla. Puro kayo 21 below. Ano pa ba sa mga mama niya? Oh yes. So ayun, nandito kami ngayon sa Riverbanks. Mag-iikot kami, maglulok nga pala kami, Riverbanks to River Park. Tapos kwentuhan, tapos bike check. So ayun, tara, samahan nyo kami. Bang! Kasama ko na mga tropa, si Gian Navarro. Ayun, nasa likod oh. Saka si Timothy Garcia and friends, mga taga Valenzuela. At itutur ko sila rito sa Marikina. Kasama ko pa rin ang mga tropa. Basta kami ngayon sa Marikina Bayan, mag-almusal. So yun guys, so update lang. Nandito na kami sa River Park. So nandito na kami sa Marikina Public Market. So yun guys, so, naka-order na kami ng halo-halo. Almusal lang kami sa palako. At ayun, kasama natin si Kuya Gian. May social distancing. Saka si kapatid, ano pangalan mo? Hi ka naman sa mama mo. Hi. Kasi kasama natin iba. Ay, magkakatabi. Ayun, kakain mo na kami. Tapos bike check na sa Ilog. Gian, ayaw mo na? Okay ka na doon? Mahina to, mahina kumain. 25 lang po ang order dito guys ha. Napakamura. So yun guys, oh, tapos na kami kumain. At ito, ebidensya, napakasarap po. Grabe naman. Punta na po kami ng Riverbanks. Kaya tara PCR pala muna kami. Nawiwi na ang Kuya Tolis. Diretso lang muna. So ito po. At pakita ko sa inyo ang CR at may sounds. Ikakanta natin baka may copyright. At ayun po guys, hindi kami nakapunta ng Riverbanks. Nandito lang po kami sa Kapmoy. No Hans, kaya ba no Hans? Shoutout nga pala kay Ronald Flores, Jason ng Cebu Fixed Gear, Joe Richard Mateo, Darrell Valentino, Jeremy Andres Sabares, at kay Tasha Ronda at sa mga Albay Fixed Gear. Abangan nyo yung aking gagawin vlog sa kanya at sa grupo niya. Yeah. At ayan po ang road bike, napakagandang full carbon giant ng Kuya JM Navarro. So ayun guys, cut muna tayo. Nagtulog na ang kampana, ibig sabihin alas 12 na. At ayan po ang napakagandang Kapmoy, napaka-classic pong na bahay. Yeah. So yun guys, so, kasama pa rin natin ulit ang Valenzuela Boys at si Gian. Katatapos lang namin kumain sa Marikina Bayan. Nag-almusal kami, halo-halo ako, si Gian. So yun guys, ATM, nandito po kami sa Kapmoy. Dito po sa Ola, Marikina. Katatapos lang namin kumain ng almusal. At ito, kasama ko pa rin siyempre Valenzuela Boys. At si Kuya Jay Navarro, Marcus Breñas, Ronald Tubil, Teco Niño, Timothy Garcia, Paulo Ladislao, Tricia Sipagan. at siyempre ang Kuya Tolis yun na busog pa, nakadalawang palabok.
At syempre, ito nga po, magbabuy check tayo bago kami magkalasa. Nasa harap natin ang Giant. Anong model ng Giant yan? TCR KOM 1 2019 advice. Magkano ang presyo niyan, kapatid? Ano, sa life cycle ko siya nakabili. Nasa 110k yung brand new. 110,000? Full carbon? Wow! Anong wheelset mo? Mavic CXR60. Full carbon din yan, ano? Pero yung brake lane nito alum yung brake lane. Isumin natin. Uy, alright. Magkano ang presyo niyan? 135. Teka lang, napalitan mo na, ano, nung binili mong build part ka, 110. Anong group set Pero dun? yung group set nito napalitan ko na. Dinowngrade mo na. Ano dating group set niya? Ano, Integra R8 yung ano niya. Latest model yon. Oo, recently. Teka lang, may nabanggit ka kanina habang kumakain tayo, may issue yung kaya mo nag-downgrade? Pinalitan mo na bali ba yung crank? Oo, nabali yung So kaya nag-downgrade ka na lang. na lang una. So ayun yung pinaka-issue ata ng mga latest ngayon, ano, na Ultegra. Bumigay yung ano. Nababali yung crank, kaya nag-downgrade ka muna. Pero bumawi ka naman sa wheelset. Super upgrade, no? Magkano nga presyo ulit ng wheelset mo? 135. Magkano presyo ng bike? Mas mahal pa sa road bike. Mas mahal pa sa bike yung wheelset, no? Anong size pala yung frame mo? Extra small. Extra small. Anong height mo? 5.5. Uy, sakto sa yan, ah. Sakto sa- Dati naka-small, hindi, naka-medium ka ata, eh, no? Nung ano yung huling Yung- vlog natin. Yung huli ko, yung una ko sa yung kita Ano, sa bakbakan sa Neapolitan. Oo. Naka-medium ka na, ano, nun, di ba? Nung kasama natin si Kuya Josma. Yan. Ayun, yung sakto, spot natin mga Navy, no? Paaw ng Kasama ko yan. Sandigan. Ayun. Ngayon, sakto na frame mo. From medium ba yun? Nasubukan ko ng medium TCR hanggang small. Nung nagpat Pero kasi 5.5 ka lang. 5.5 Ang 5.5 ako. dapat extra small talaga yan. Parehas lang yan sa Pixie. Pag 5.5 ka, 50 pababa. Oo. Eh yung extra small, nasa 46 yan, no? 48, parang ganun. lalaro niya. Pero Ah, nung ano, nasubukan ko na mag-small. oo. Nung matabungkay. Di rin obra. 5.5k, extra small ka na. Ang hirap ng school. Malaki kasi yun, malaki. Sobrang. Kasi ako 5'7 and a half, pa 5'8 na ako eh. Oh. Small ako. Pero pwede rin ako mag-extra small. Ito extra small na to, sagad-sagad na yung sirpos ko, lang mo ibababa yan. Ah. Pero depende na lang kung puputula. Ito na yan. Oo, sagad na yan. Ops, guys, na may napansin ako, napakaganda po ng kanyang saddle. Physic carbon. Napakaganda po. Magkano presyuhan yan? Magkano presyuhan? May idea kayo sa presyo niyan? 8,000. Napakagaan ng bike mo. Nasa ilang kilo ngayon ng bike mo? Siguro lalaro ng almost 7. 7 kilo lang yan. Buhat-buhat. Ito yung kailangan ng ano. Ayun, kahit gusto. Dalawang daliri pa eh. Oh, napakagaan nga. Dahan-dahan. Ito, malupit to. Uy, oo nga pala. Kakaiba rin ang drop bar mo. Nakadikit na yung stem. Anong tawag sa ganyan? Integrated. Anong brand yung stem mo? Drop bar? Black. Black Ink. Ayan yung mga binibenta sa Celeste Cycle, ah. Yung kapartner na anong model? Ang Factor. Factor. Madalas yung tinitira mo sa factor eh. Black Ink Factor, no? Pero yung ano, pag Bianchi kasi di ba ano, Vision. Oo, Vision. Okay. Magkano ang presyo SRP niya nga stem drop bar mo? 29, almost 30. 29? Wow! Napakamahal. Ano pa ba? Baka may tatanong pa ba kayo? Wala na? Nabanggit ko na ba lahat? Wheels, gulong. Anong size ng gulong mo? 25C. Oh, may dadaan. Sige lang. 25C. Maganda pang laro. So, ayun guys. Tatapusin na natin. At medyo umaambon na. Sisilong muna kami. So, ayun guys. Nandito na tayo sa bahay ng Kuya Jim. Sa Tay ba to? Tay. Kakain muna kami bago mag-edit ng ride namin kanina. Saka bike check. Kasama namin si ate. Ay ka naman. Parang kita ka ni mama. Naiyain ko siya. So, kakain po muna kami ng atay. Atay ba yan? Hindi. Ay, kako atay. Namiss ko yung atay sa pinamunan eh. So, ayun, kain muna kami. Bye-bye. At ayun nga po guys, pagkatapos namin mag-food trip, mag-edit sa bahay nila Kuya JM, nandito naman kami kila Harry. So, ATM, nandito kami sa bahay ng Kuya Harry sa Barrio, no? Kainta. At lalamon ulit kami. Hindi pa tapos ang aming lamon ride. Kasama pa rin siyempre Kuya Ian Navarro at yan inaantok, no? Happy birthday. Wait lang, shoutout ulit sa cheese. Yun, no? Nasaan na yung mga tropa? Tulog? Hindi, nandun sa labas. Kala ko nakagana natulog kasi may jogging bukas. So yun, nakakain muna kami guys bago mabawian. Sarap to, luto ng papa ni Harry. Palabo.
So ayun guys, tapos na kami mag-edit at shoutout nga pala sa mga nakasama ko sa bahay. Si Gian Navarro, ayan po nagka-camera, shoutout sa'yo. Dito kami nag-edit sa mansion niya sa ating mga nakasama namin kayo nasa ride. Si Timothy and friends, mga taga Valenzuela boys. Kung nag-enjoy kayo sa ating video, alam niyo na po ang gagawin. Like, comment, share, subscribe mga kapadya. Kita-kits muli tayo sa susunod upload ko. At tititirahan ko kayo ng kanta. Ito na po yun, no? Paborito ko to nung high school hanggang ngayon. Pag malungkot ako, itong kinakanta ko. Game!